Paano mag-solve ng direct variation? Tara't pag-usapan natin yun dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give humor. Narito ako para tulungan ka, natulungan ng sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Alright? So if you find this video helpful, please don't forget to click subscribe and i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa latest videos natin dito sa YouMore PH. And without further ado, let's start our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan natin kung paano mag-solve ng direct variation. Ayan. So let's start by giving you the definition of this one. Ano nga ba ang direct variation? So direct variation is defined as a mathematical relationship between two variables that can be expressed by an equation in which one variable is equal to a constant times or multiply the other. So ito yun. So this direct variation is represented as this one. Ito yung general formula of direct variation. Y is equal to kx. So sabi dito two variables. So bakit po may tatlo tayong letters dito? Anong ibig sabihin nun? So, simply because hindi naman lahat ng letters na yun ay variables. So, meron diyang hindi variables. And sabi dyan, di ba, may nakamultiply daw na constant and a variable. So, ito yun. So, ibig sabihin, meron din ng constant, meron din ng variable. So, let's know alin nga ba talaga ang variable, alin dyan ang constant. Ayan. So, this one, y is equal to kx, ay, ito yung mga variables dyan. Wherein, ang x and y are the variables. So, ito yung sinasabing two variables, x and y. Tapos yung k, ito ay constant. So, ang tawag dyan sa k is the constant of variation. So, again, take note ang x and y dyan are variable, pero yung k is constant of variation. Ayan. So, it is also read as like this. So, pag na-encounter nyo ito, ibig sabihin, ganito yung magiging formula. Y varies directly as x. So, hindi binabasa yung constant of variation. So, diretso siya na y varies directly as x. Pwede rin siyang ganito. If you encounter this, ito lang din yung translation niyan into an equation. Y is directly proportional to x. Ayan. So, ito lang din yan. Tapos, lastly, pwede rin siyang y is proportional to x. So, itong tatlo, when you encounter that, ito ang magiging translation niya into an equation. It is direct variation. Y varies directly as x, y is directly proportional to x, and y is proportional to x. So, ayan. Ayan. So, let's try to translate. Translate each statement into an equation, wherein we're going to use k as the constant of variation. So, let's have example number 1. M varies directly to n. Paano yan? Yan to yan. So, kung ano yung unang letter, of course, siya din yung nasa left side of the equation. That's M. So, eto yung nasa left side, tas equal ka na, then yung nakamultiply dito sa right side. And that is the product of the constant of variation, which is K, tapos N. So, lagi lang siyang ganon. Kung ano yung unang, lagi nasa left, tas equal, followed by K, yung constant of variation multiplied by that letter. Kung ano man yung variable na nakalagay sa pangalawa. So, ito yung translation ng M varies directly to N or varies directly as N. Next. Ayan. Ito naman. Number of items, I, is directly proportional to its price na letter P. Ayan. So, yung items is denoted as letter I na variable and yung price naman ay letter P ang gagamitin natin. So, paano yan? So, ang unang binanggit ay yung letter I. So, siya yung nasa left side of the equation. So, I, tapos followed by equal symbol, tapos sunod yung nandito ay yung product ng constant of variation, tapos yung variable na pangalawa. So, edi KP yun. I is equal to K multiplied by P.
So, ito yung translation nitong, number of items I is directly proportional to its price. Now, if ever, sir, sa amin po hindi nakalagay yung letter kung ano pong isusulat. Ayan. So, you may just come up of your variable to represent the given na item, kung ano man yung pinag-uusapan. So, in here, item, the letter I ang ginamit. Tapos yung price, the letter P ang ginamit. Basta make sure lang na kung magkaiba silang variable, dapat magkaiba din yung letter. Ayan. I tapos, so kayo na ang bahalang maglagay if ever na walang variable na nilagay. Ayan. And this is now the final answer. I is equal to KP. Now, so this is quite different from what we had. Syempre, kapag nag-humor drill tayo, lagi yan siyang nasa dulo. So this time, since napakadaming case na sasagutan natin kapag direct variation, right after a certain topic, a certain parang, topic na gagawin natin. Ito ay translation. So we'll have right away the humor drill. So ayan. So it's your time naman to translate this. So let's have our early humor drill. Ayan. So, dito, 3 humor drill ang pagdadaanan natin. Ayan. So, translate this. T is proportional to V. Distance is directly proportional to the speed. Ayan. So, I'll pause for a while now. I guess for about 10 seconds. And I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, pause the video. Ayan. Timer starts now. Alright, if you're not yet finished, then pause the video. So let's answer. Let me give you now the answer for this one. T is proportional to V or proportional. Ayan, proportional to V. Tama nga. So ganito siya. So kung ano yung unang variable na nakasulat, yan yung nasa left. Followed by equal symbol, then sabi natin itong V hindi lang siya V dito sa right, di ba? It is the product of K, which is the constant of variation multiplied this variable na V. Ayan. So, that is for number 1. For number 2 naman, distance D is directly proportional to the speed S. So, ganito yun. So, yung D, of course, nandito sa left, followed by equal. Then, itong S, hindi lang siya alone na S dito. That is K multiplied by S. So, itong K is the constant of variation. And that is now the translation of this statement. Ayan. So, ganoon lang po kasimple mag-translate ng statement into an equation kapag direct variation. Ayan. Now, let's have naman problem na ito-solve that involves direct variation. Ayan. So, let's have problem number 1. Given that y varies directly as x, find the value of y when constant of variation is 7 and x is equal to 6. Paano ito? So, may hinahanap ng mga unknown. So, dito y ang pinapahanap sa atin na una. Ayan, so paano kaya yan? So first thing you have to do lagi is to translate kung ano man ito. Kung ano man yung unang statement na nakalagay. Yung may direct variation na nakalagay or yung varies directly. Y varies directly as x. So paano nga yan? That is y is equal to kx. Tama? Y is equal to kx. So yung y ay nasa left, may equal symbol dyan, tapos yung x dito multiplied yun sa k. So that's kx. And so, always translate this muna. Ayan. And after, ito yung step natin, formula, given, solution. So, I'll give you the formula, tapos kuhanin natin yung mga given, tapos solve natin dun sa solution. So, ganito. Y is equal to kx. Diba? Now, I'm going to give you parang shortcut para ma-memorize natin na mas mabilis yung mga formula. So, ganito yan. So, since, diba, possible kasi na ipahanap sa atin yung y, possible ipahanap sa atin yung k, possible ipahanap sa atin yung x. Diba? In this case, y pa lang naman. So, this formula will work for us. Pwede natin itong gamitin kasi ang y naman ang pinapahanap dito sa gantong formula. Now, ito siguro na-encounter nyo na rin naman sa science lessons or sa math lessons na gantong technique para makuha yung formula. So, ito yung triangle. Triangle wherein, using this triangle, pwede nating makuha lahat ng possible formulas for this. Yung 3 formulas out of this equation. So, ganito yan. Tandaan nyo lang itong triangle. Dito lagi yung y. Dito lagi yung k.
dito lagi yung x. So, this triangle only works for direct variation. So, gagamitin mo lang ito kapag direct variation ang pinag-uusapan. Y ang taas, K ang baba, X ang kabila. Ayan. Because sa other na variation naman, meron tayong ibang gagamitin na triangle. So, in this case, focus tayo sa gantong 4. Y, K, and X. Ayan. So, paano ito ginagamit? So, let's try to create the formulas out of this triangle na ito. Ganito yan. So, let's say, for example, pinapahanap sa atin yung y. Ayan. So, itong dalawang nasa baba ngayon ang nandun sa right side of the equation. Just like this one. Diba? Kung pinapahanap si y, siya yung nasa left. So, ganito yun. Y is equal to kx. Etong dalawang nasa baba, that is multiplication. Kaya sila magkatabi because that signifies that they should be multiplied. So, that is y ay nasa left. Kung ano yung pinapahanap, lagi siyang nasa left. Tapos, etong dalawa, since magkatabi, that is multiplication. Ayan. Sir, paano naman po kapag k ang pinapahanap? Ayan. Paano kapag k ang pinapahanap? So, therefore, dapat k ay nandito sa left. Tama? Dapat yung k ay nasa left. Now, paano nakuha yung y over x? Ganito na yon. So, etong taas will serve as numerator now. Tapos, etong baba will serve as the denominator. Kaya nakuha yung y over x. So, kapag pinapahanap yung k, pwede mo siyang takpan lang para makuha yung y over x. Ayan. So, kapag natanggal ito, siya ang pinapahanap na k, that's y over x. So, ganun lang to nagwo-work. Next, kapag pinapahanap naman yung x, ito yung gagamitin natin yung formula. Ayan. Kapag x ang pinapahanap, syempre tanggalin natin yan. So, ibig sabihin, x ay nandito sa left, that's y over k. Kasi nasa taas yung isa, nasa baba yung isa. So, that's division. Y divided by k, y over k. So, that's formula for x. X is equal to y over k. Actually, pwede naman talaga itong gamitin. Itong, y is equal to kx. Pwede mong gamitin yan to solve x, y, and k. Pero ito lang naman, parang, ibibigay ko lang sa inyo para at least mas direct natin makakuha yung value. Direktang y agad, direktang k agad, direktang x agad. Pero kung dito kayo sanay sa formula na ito, you may do that as well. So, you will still arrive at the same answer. Ayan. So, ito lang sana makatulong din yung triangle para at least madali natin ma-memorize yung formula. Kasi, kapag memorize mo to isa-isa, baka makalimutan natin. Unlike, kapag meron kang triangle na ganito, at least alam mo na kung anong gagawin. Kapag x ang nawawala, kapag k ang nawawala, kapag y ang nawawala. So, ito yung tatlong formulas na makukuha natin out of this triangle. Y is equal to kx. Use this kapag y ang pinapahanap. Use naman this one kapag k ang pinapahanap. Then we'll use x na y over k kapag x ang pinapahanap. So in this case, we'll use y is equal to kx kasi y naman ang pinapahanap dito. Ayan. So y ang pinapahanap, so that's k times x. Ayan. So tama na tong formula natin. So let's have our given. So, sabi dito sa given, sige, kuhanin natin yung y, k, x. Ang given natin ay y, k, and x. Sige, ganyan na ng pattern na ang gagawin natin. Y, k, tapos x. Ano ang value ni y dyan? Find the value of y. So, wala pa siyang value kasi pinapahanap pa nga. So, that means y is question mark for now. Hindi pa natin alam. Followed by k. Ano nga ang k? Constant of variation. So, ito yun. Constant of variation is 7. So, ibig sabihin, ang k natin dyan ay 7. Tapos, ang x daw is equal to 5. Malinaw na malinaw, x is equal to 5. Ayan. So, okay na. Yung y, k, x lang naman ang kailangan natin. Diba? Ito lang naman ang nasa formula. So, laging ganon, given y, k, x. Ano ang y, ano ang k, ano ang x. Hindi tayo pwede makapag-solve dito hanggang dalawa yung nawawala. Tandaan nyo. Kailangan isa lang yung nawawala. So, in this case, y lang naman ang nawawala. So, we can solve this now. Ayan. So, for solution, don't forget to write the formula. So, we'll use this one. Lagi po yung isusulat. Don't ever forget to write the formula. Ayan. Y is equal to kx. Tapos, substitute lang natin. So, ang y since unknown, edi y lang siya dyan. Tapos, yung k, papalitan mo ngayon ng 7. So, since naka-multiply ito, ilagay natin siya sa parentheses. Kasi, di ba, kapag naka-parentheses naman, that signifies multiplication as well. Tapos, of course, yung x naka-parentheses din times 5. So, tama. Diba? Ang k ay 7, so tama tayo na pagkakapalit. Tapos, ang x ay 5. Ayan.
So, ganito lang siya kasimple. Multiply mo lang yung 7 sa 5. And that will give us y is equal to 35. So, ibig sabihin, dito sa problem natin na direct variation, ang value ni y is 35. And that is now the final answer. Ayan. So, ganun lang po kasimple once you are solving for the value of y. Ayan. Alright, sige. Let's have another given. Given that y varies directly as x, find the value of x when constant of variation is 6 and y is equal to 4. So, dito naman x na ang pinapahanap. Ayan. So, paano naman kaya ito isosolve? Alright. So, translate muna natin ito. Y varies directly as x. Diba? We translate this already. Y is equal to kx yon. Ang y ay nasa left, tapos directly, dun sa x, that is k times x. Kung ano yung nasa right, lagi siya nakumultiply sa k. Kaya kx yon. Alright? Tapos, formula tayo. So, our formula, so pwede naman itong gamitin, y is equal to kx. Diba? Sabi ko, pwede yan. Kasi ma-solve mo naman yung x using this formula. Pero, I give you this triangle, ayan, para at least mas direct yung pagsasolve natin sa variable x or dito sa value ni x. So, since x ang pinapahanap, so we'll use this formula. X is equal to y over k. Again po, ito ay suggestion lang naman para at least mas direct mong makukuha yung x. If ever, sir, mas madali po sa akin ito, then you may use this. Okay lang naman yun. Kasi you'll still arrive at the same answer naman kapag ginamit mo itong formula. Ayan. Now, let's have our given. So, for the given ykx ulit, so, follow lang natin itong pattern na ito, ykx. So, ang y natin dyan, given naman, that's 4. Y is equal to 4. Tapos, ang k natin ay constant of variation. Ayan, nakalagay. Constant of variation is 6. So, k is equal to 6. Tapos, ang x naman ngayon ay question mark. Kasi siya ang pinapahanap. So, pwede itong ma-solve kasi nga, isa lang naman yung unknown. Isa lang yun naman yung pinapahanap. Ayan. So, let's proceed to our solution. So, ganito naman yon. So, we'll use this formula. Sorry. We're going to use this formula. X is equal to y over k. Ayan. Tapos, change lang natin ito lahat. So, ang x ay unknown. So, as is lang siya dyan. Yung y magiging 4, yung k magiging 6. Ito yun. So, yung taas nagiging 4 kasi y iyon. Check natin. Tama. Tapos, ang k natin sa baba, dito ay nakalagay 6. So, dapat 6 ang magiging ilalim niya or denominator niya. Ayan. So, tama tayo ng pagkakasubstitute. Now, pwede natin i-divide yung 4 divided by 6. Pero, magiging decimal yung sagot. Right? So, kapag ganon, no need to write it in decimal form. So, usually naman, fraction ang hiningi sa atin na sagot. So, ganito yan. So, kapag ganyan, hindi mo siya ma-divide kasi magiging decimal yung sagot. So, pwede mo na lang gawin yan is to find the lowest term. Baka naman kasi kaya pang i-lowest term yung fraction na given dito. So, paano yon? So, mag-isip ka lang, yung 4 saka yung 6, is there a number that could divide 4 and 6? Meron. Diba? Pwede mo siyang i-divide sa 2. Yung taas saka yung baba. Again, in lowest term, kung ano yung dinivide mo sa taas, make sure dun din ang gagawin mo sa baba. So, 4 divided by 2, that is 2. Tapos, 6 divided by 2, that is 3. Tapos, isip ka pa ulit. Yung 2 saka yung 3, is there any number that can divide them? Meron sana, 1. Pero hindi na siya ginagamit as GCF. So, hindi na siya kailangan i-divide ba. So, that would now be the final answer. Ayan. So, dito naman, if ever you encounter na ang sagot nyo ay improper, so that's fine already. Kung improper na yung sagot niyo, okay na yon. So, usually naman, hindi na nare-require ng teacher na gawin pa siyang mixed number. Ayan. So, for our last problem, I will give this as a YouMore drill. Ayan. So, kayo naman. Ngayon, K naman ang nawawala. Paano kaya yun isa-solve? Ayan. So, for our YouMore drill, constant of variation ang nawawala. Given that y varies directly as x, find the value of k, or the constant of variation, when x is 15 and y is 27. Ayan. So, I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So,
So, let's answer this one. Let's see how you did for our humor drill. Ayan. So, first, given that y balas direct as x, so ito muna, translate natin ito. So, lagi may translation ito. So, that's y is equal to kx. Diba? Y ay nasa left, tapos yung x dito nakamultiply sa k. Ayan. So, ganun po ang pag-translate. Tapos, formula tayo. So, gamitin natin yung triangle. In this case. Pero pwede mo namang gamitin talaga itong formula ni direct variation. So, since k ang nawawala, so magiging formula natin ay y over k. Ay, over x, sorry. So, k is equal to y over x. Ayan. So, para mas direct tayo makapag-solve ng value ni k. Alright, tapos, let's go for our given. So, si given, let's follow y, k, x. So, y muna ang kuhanin, followed by k, followed by x. Pero kung nabali-baliktad mo lang yun, okay lang naman. Hindi naman require na sunod-sunod yun. So, yung y dito, that will be equal to 27. So, nakalagay naman dito. Y is equal to 27. K, or the constant of variation, siya yung pinapahanap. So, question mark pa siya. Right? Tapos, yung x naman, that is 15. X is equal to 15. So, ito na yung kompleto na given. So, let's have our solution. So, for solution, don't forget to write the formula. K is equal to y over x. Lagi pong ganon. For solution, huwag kakalimutan lagi sa formula. Then, after that, substitute na lang natin. Ayan. So, yung k dito, k pa rin. Kasi nga, question mark siya doon. So, hindi siya pwedeng baguhin. Tapos, yung y, which is the numerator, 27. Check natin. Correct naman. 27 yung y. Yung x ay 15. So, sa baba dapat 15. So, tama yun. Now, divide natin yung 27 saka 15. Sir, may decimal. Alright, so, wag gagawin siyang decimal. So, unless otherwise, na-require ng teacher na decimal. So, pwede naman yon. Kapag sinabing decimal ang isasagot. Pero kung hindi naman, ang ano doon, ang gagawin, naka-fraction dapat. So, 27 over 15 may decimal. So, we are not going to have decimal na final answer. The lowest term na lang natin. So, divisible pareho yan sa 3. So, we can divide this by 3. We can divide this by 3. So, yung 27 divide 3, the answer is 9. Tapos, yung 15 divide 3, the answer is 5. And that is now the final answer. Ayan. So, okay na yan. Bakit? Yung 9 saka yung 5, no number anymore na makakadivide sa kanila except sa 1. So, kapag 1, hindi na siya ginagamit. So, maybe you can think na, sir, pwede ba siyang gawing mixed? Kung ano naman, kung gusto nyo, pwede naman. Pero kung hindi siya na-require ng teacher na gawing mixed, okay na yan. Baka kasi dun sa pag-translate natin into mixed number, dun pa tayo magkamali. So, okay na kasi na naka-improper fraction yung sagot. Ayan, that's equal to 9 over 5. Ayan. Alright, so I hope nakuha natin yung sagot dito sa ating humor drill. So for those na nagsagot ng improper or ng mixed number, so ang translation niyan or conversion niyan into mixed is 1 and 4 over 5. Para lang ma-check niyo yung sagot niyo. 1 and 4 over 5. Ayan. So let's proceed to another problem. Ito naman, paano kapag ganito yung type ng problem na encounter natin? If y varies directly as x, and x is equal to 8 when y is equal to 24. Find the value of x when y is equal to 6. So, wala itong end. So, find the value of x when y is equal to 6. So, ang pinapahanap sa atin ay x. Ayan. Pero dalawang set of given ang ibinigay sa atin. Di ba? So, ito, syempre, translate muna natin. That's y is equal to kx. So, eto, meron ditong x, meron ditong y. Diba? Binigay sa atin yung unang condition na x is equal to 8 tapos, kapag 8 daw yung x, ang y ay 24. So, paano kaya ito magagamit? Later, we'll know ano ang use nitong dalawang ito. Pero, kung mag-focus tayo sa tanong talaga, dito siya mahanap sa pangalawa. Diba? Sa pangalawang statement, ay sa pangalawang phrase na ito. Find the value of x when y is equal to 6. So, ang x ang pinapahanap sa atin. So, malinaw, value of x na pinapahanap. So, para dito, no question naman. Hindi naman ito talaga babaguhin pa. Sir, ang x ay 8. Hindi po. So, iba yan. So, magkaiba ito. Magkaibang set of given yan. So, ganito ang gagawin natin. So, let's try muna. Let's, parang ignore muna natin itong x is equal to 8, y is equal to 24. Let's see kung possible na bang masolve ito. Yung find the value of x when y is equal to 6. Ayan. So, let's have our formula. So, gamit tayo ng triangle. Pinapahanap ay x. Ito, right? Tapos, syempre, that's y over k.
x is equal to y over k. So let's have our given. Ang y natin ay ibinigay 6. Tama? Next, ang k natin, may sinabi bang constant of variation? Wala. So, question mark si constant of variation. Tapos yung x, unknown, siya yung pinapahanap. Question mark din. Ayan. So, ito yung sabi ko sa inyo, di ba? Nabanggit ko na to kanina. You can never solve the problem kung dalawa ang nawawala. Right? So, dalawa ang nawawala dito. K tapos x. Unless otherwise, sinabi na equal si k saka si x. Pwede yun. Possible yun. Pero since hindi naman, wala sa statement na ganon. So, hindi ito possible na ma-solve. So, paano ang gagawin natin dyan? Ibig sabihin, dun na ngayon sisingit, dun na i-extra itong another set of given. So, ito yung unang given, di ba? Tapos, saka lang laman lumabas yung problem na to. So, we are going to make use of this para makuha kung ano man yung kulang pa dito. Pupunan nito kung ano yung kulang sa atin dito. Ano ba ang kayang magawa nitong set of given na ito para dito? So, since x ang pinapahanap natin, so as is talaga siya na question mark. Ang tanong natin ngayon, kaya bang makuha si k out of this given? Kaya. Di ba? So, kung may x saka may y na siya, kaya nang makuha yung value ni k. Di ba? Kasi ang k is equal to y over x. Y saka x ang kailangan ni k para ma-solve ang constant of variation. So, dito muna natin kukuhanin si k out of this first set of equation, of given. So, ito ang gamit niyan. Kasi po, since nasa isang problem lang ito, itong x is equal to 8, y is equal to 24, tas x tapos y is equal to 6, that means yung constant of variation nitong dalawa, pareho. So, yun ang pagkakapareho nitong dalawa. Kung ano yung constant of variation nitong isa, kaya siya related dito sa kabila, kasi ang constant of variation nitong kabila ay pareho lang din. So, kaya, pwede mong isolve yung k dito, tapos i-substitute na lang siya dito sa k na meron. In this case, kapag may k na tayo dito, pwede ko nang masolve yung x. Diba? Ayan. So, ito ay yung long method. So, I'll show you ito yung long method. So, ito usually ang itinuturo sa atin. But I'll give you shortcut later. Sana makatulong din. Shortcut formula para at least mas madali nyo makukuha yung magiging sagot. Ayan. So, kaya nandito yan sa gilid kasi meron pa talagang unang formula na gagawin. Ganito yan. So, formula tayo. So, eto kasi ang unang pagdadaanan. Bago mo ito marating, kailangan mo na ito. Kaya ko ito inuna para ma-realize natin na, ay, oo nga sir, kulang po talaga yung given. Kung ito lang po yung problem, tapos tatanggalin natin ito, kulang nga po talaga. Hindi rin siya masasolve. Kasi walang k. Ayan. So, ganun po yan. Para lang ma-realize natin na, kapag dalawa ang wala, mahirap siyang masolve or hindi nga siya possible na masolve. So, ayan. So, let's have the formula. So, since we are solving for k, di ba, sabi natin, ang kailangan ko ay k, so kailangan natin solve yung k. So, that's k is equal to y over x. So, given then, ykx, ang y natin dito, eto lang eto lang po. So, hindi tayo lalagpas dito. Eto lang ang focus natin, x8, y24. So, ang y is equal to 24, ang k is equal to unknown, that's question mark. Tapos ang x is equal to 8. Dito yon. X is 8, y is 24, k is unknown. Kasi gagamitin natin ito para makuha lang yung value ni k. So, let's have our solution. So, for the solution, write the formula. K is equal to y over x. Tapos, substitute. So, naging 24 yung y, tama naman. Naging 8 yung x, tama naman tayo ng substitute. Siyempre yung k, as is lang. 24 divide 8, kaya ka ba siyang ma-divide with decimal? So, wala siyang decimal. Tama? 24 divide 8 ay 3. So, pwede yan. X is equal to 3. So, ibig sabihin, sinasabi ko nga, ang k nitong first set na equation is equal to the k value or the constant of variation doon sa kabila. So, ibig sabihin, pwede ko tong palitan, k is equal to 3. Pero yung y, 6 pa rin. So, ayan na. So, ginamit lang natin ito para at least makuha natin yung kulang pa din sa pinaka-given natin. Ayan. So, ganun yun. So, ganito na siya. Y is equal to 6 again. So, ito naman, since we are done here, ito naman tayo sa pinaka-problem talaga. So, ayan. So, y is equal to 6. Tama. Ang k natin ngayon, ayan, ito na. K is equal to 3. Tapos, ang x is equal to question mark. So, kaya na to. Possible na kasi isa na lang naman yung nawawala. So, let's solve.
this is our complete solution naman. So, for solution, write this formula. X is equal to y over k. Then substitute. Y is equal to 6, k is equal to 3. Diba? Tama ba? Y ay 6, k ay 3. So, divide lang natin. 6 divide 3, the answer is 2. Wala namang decimal, so okay na yan. Ayan. So, ibig sabihin, ang pinapahanap lang pala na value sa atin ng x ay 2. And that is now the final answer. So, ganun lang po ang gagawin kapag ganito yung problem na na-encounter natin. Kapag may dalawang set. So, kuhanin mo na si x, tapos saka mo solve yung talagang pinapahanap sa atin. Now, I'm giving you this shortcut naman. So, same problem tayo. Pero, I'll give you the shortcut formula sa pag-solve ng ganito. Ayan. So, let's see kung makakatulong gamitin. Pero kung hindi, okay lang na hindi gamitin. So, pwede nyo gamitin naman yung isa. Yung way na ginawa natin kanina lang. Ayan. So, ganito. So, of course, translate natin. Don't forget to translate this. Y, what is direct as x? Ayan. So, by the way, dito sa ating discussion, puro yx na ang ginagamit ko na variable. Pero you may encounter, kunwari m saka n, s saka t. So, pwede yun. So, ano naman, basta marunong ka mag-translate, kaya mo namang masolve yun. So, ganito ang idea natin. So, let's discover first the formula. Ayan, so ganito yan. So, sabi ko kanina, ang k value nito, tas ang k value ng kabila ay pareho. So, yung unang k, tas yung pangalawang k, yung unang constant of variation na galing dito, tapos yung constant of variation na galing din dito ay pareho. So, pwede siyang equal. Yung constant ni una, tapos ni constant ni pangalawa, pareho. So, tama ito, di ba? This is correct statement. K sub 1 is equal to K sub 2. Ayan. So, don't worry, itong explanation ko dito ay para lang ma-explain ko yung pinaka-formula na makukuha natin. Pero, sa dulo, I'll show you kung ano yung formula na gagamitin natin. So, you may just memorize that para makuha ninyo yung sagot ng mas mabilis. Next. So, of course, kunin natin yung formula ni K. So, si K, that's y over x. So, gagawin na natin dito, itong dalawang K na ito, gagawin natin siyang parehong y over x. So, ito ay y over x, ito ay y over x. Pero since dalawang magkaiba sila na ay may nasa left, may nasa right, tapos ito ay 1, ito ay 2, and we all know na ang y niyan tapos ang x niyan ay magkaiba, kaya ililabel natin ito as y1 or y sub 1, x sub 1, tapos yung sa kabila naman, y sub 2, x sub 2. So, ganito yung formula na sinasabi ko sa inyo. So, ito yon. Y sub 1 over x sub 1 is equal to y sub 2 over x sub 2. So, pwede natin itong gamitin para mas madaling makapag-solve ng gantong type of problem. Let's say, dalawa ang ibinigay sa atin na set. Ayan. So, given si x saka si y, given si y or si x din sa isa, so how are we going to solve for that unknown variable? And so, we may use this one. Y sub 1 over x sub 1 is equal to y sub 2 over x sub 2. So, sir, paano kung iba ng variable ang ginamit namin, m saka n? Let's say m tapos n. That is m is equal to kn. Tama? Pag translate. Ganito lang. Kung ano yung unang variable, siya yung numerator. Di ba? That's m1 or m sub 1, m sub 2. Kasi yung pangalawa, siya yung denominator. X ay n sub 1, that's n sub 2. So, ganun lang. So, yung una, numerator, yung pangalawa, denominator. So, para makakreate ka ng formula na ganito. Ayan. So, now let's use this formula para makapag-solve na. So, first given muna. Diba? X sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So, ang x sub 1, of course, dito sa first set. So, ito ang x sub 1 natin, yung 8. Ang y sub 1, syempre yung una din na set na given. So, that's y sub 1 is equal to 24. Tapos, ang x sub 2, siya yung nawawala. Diba? So, let's, this one. Let this as x sub 2 na. Pangalawang x, kumbaga. That's equal to question mark. Tapos yung 6, yung y sub 2, that's 6. Kasi pangalawang siya, pangalawang set of given, pangalawang y. Ganun. So, possible ba siyang ma-solve? Yes, kasi isa lang naman yung unknown. Diba? So, at least dito, we're not going to solve for k, tapos saka mo isa-solve ulit with another formula. So, in this case, direct tayo na makakapag-solve. So, let's have our solution. So, write this formula. Ito yung formula na gagamitin natin. Y sub 1 over x sub 1 is equal to y sub 2 over x sub 2. Substitute lang natin lahat. Double check. Ang y sub 1 daw ay 24.
y sub 1 ay 24, tama? Ang x sub 1 sa baba ay 8. Tama din? Ang y sub 2 ay 6. Tama? Ang x sub 2 ay unknown. Kaya, ganun lang siya. X sub 2 lang. Tama. So, para mag-solve ng ganito, kapag naka-proportion siya, eto yung cross multiplication. Ayan. Lilinawin ko lang, this is cross multiplication. So, yung 24 ito times sa x sub 2, tapos yung 6 ito times sa 8. Ayan, ganun po ang cross multiplication. Ito yung common mistake kapag nag-multiply. So, kapag multiplying fractions, don't ever cross multiply. Ayan. So, kapag multiplying fractions, numerator by numerator, denominator by denominator. So, nangyayari lang ang cross multiplication kapag proportion. Ayan. So, this is proportion, right? Direct variation. Proportion yan. So, kaya nagka-cross multiply tayo. So, multiply natin. 6 times 8, that's 48. That's equal 24 times x sub 2, that's 24x sub 2. Ayan. Tapos, yung multiplication property of equality, di ba? Para mawala natin or matanggal natin yung number na katabi ng unknown na hinahanap natin, ang ginagawa natin dyan, we're just dividing that by that number. Kung ano tong number na ito, i-divide mo yan sa kanya. 24. And whatever you do here, you're going to do that dun sa kabila din. So, this is the multiplication property of equality. Para mawala nga po, para maging x sub 2 na lang to, so we're dividing that by 24 para mawala ito. Diba? 24 divided 24 is 1. So, magiging 1x sub 2 na lang yan. So, ang x sub 2 ngayon ay magiging x sub 2 na lang dito sa right. Tapos, 48 divided 24, that is 2. Diba? So, 2 is equal to x sub 2. So, this is now the final answer. Kasi naging x sub 2 na yung isang side of the equation. Pero pwede natin siyang ayusin into this. X sub 2 is equal to 2. Pwede mo siyang ibaliktad lang. Ayan. Para mas maganda yung form ng final answer natin. And that is now the final answer. O, diba? Doon kanina, so, ganun lang din naman yung sagot. Diba? 2 ang sagot natin dun sa process natin kanina. Yung x dun ay 2. So, this time, ganun din naman. 2 pa rin tayo na. 2 pa rin yung sagot natin. Ayan. So, I hope this is clear. So, kung makakatulong ito, you may use this formula para mag-solve ng gantong klaseng problem. But, if ever na, sir, mas madali po sa akin yung una, then you may do that. Ayan, at least you have a choice naman. Alright. So, let's have our YouMore drill. This will be the last YouMore drill that you'll encounter, that you'll answer. Ayan. If y varies directly as x, and y is equal to 36 when x is equal to 3, find the value of y when x is equal to 8. Hindi na wala. Alright, so I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer this. If y varies directly as x and y is equal to 36 when x is equal to 3, find the value of y when x is equal to 8. Ayan. So of course, translate muna natin. That's y is equal to kx. Y ay nasa left, tas itong x multiplied sa k. Ayan. Then, ito yung first set, diba, na given sa atin. Ito yung second set. Pero y ang pinapahanap sa atin. Ayan. So, this time, ang ipapakita ko sa inyong solution ay yung shortcut natin. So, yung formula, ito yung magiging formula natin. So, again, y ang nauna, so y ang numerator. Y sub 1, y sub 2. X ang pangalawa, therefore, denominator yung x. X sub 1, x sub 2. Ganda yun. Y sub 1 over x sub 1 is equal to y sub 2 over x sub 2. Ayan. Tapos, given tayo. So, given x sub 1. So, ang x sub 1 sa una, x sub 1 ay 3. Diba? Ang y sub 1 sa una din, that's 36. Tama naman. Then, ang x sub 2 natin ay 8. Nakalagay naman. Ang y sub 2 natin, siya yung nawawala. Yung pangalawang y. So, question mark yun. So, let's have our solution. Kompleto na ang given. Okay na ang formula. So, yung y sub 2 ang nawawala. Kaya na siyang masolve kasi given naman yung tatlo. So, y sub 1 over x sub 1 is equal to y sub 2 over x sub 2. So, substitute lang natin lahat ng values.
So, si y sub 1 daw ay 36, check natin. Tama. Ang x sub 1 daw ay 3, so tama. Ang y sub 2 daw ay unknown, so okay lang. Ganyan talaga siya. So, ang x sub 2 ay 8, so check natin. 8. So, tama tayo na pagkakasubstitute. Then, we'll do the cross multiplication. So, multiply natin yung 36 sa 8, tapos yung y sub 2 sa 3. Ayan. Then, solve natin. Actually, marami namang possible na way para mag-solve ng ganito. Kasi, baka maisip ninyo na, sir, pwede ka ba i-divide mo na ito? Pwede naman. Tapos, saka mo na siya i-cross multiply. Pwede yun. Para ma-shortcut. Pero dito, ito yung default method, cross multiply talaga. So, at least, papakita ko sa inyo kung paano talaga siya ginagawa. So, ayan. So, magiging siyang 3y sub 2. Kasi na-multiply natin yung dalawa. Tapos yung 36 times 8, that will become 288. Ayan. So, since andito yung variable na hinahanap natin, yung y sub 2, yung pangalawang y, so divide mo lang doon sa 3. Diba? Divide mo sa 3, divide mo sa 3. Whatever this number beside that variable, divide mo lang siya. So, tanggal na to, diba? 3 divided by 3 ay 1. Kaya, 1y sub 2. Ayan. So, 288 over 3. So, divide mo lang ito. May decimal ba kapag dinivide? Wala. Whole number naman siya kapag dinivide. So, that's 96. Y sub 2 is equal to 96. And that is now the final answer. Ayan. So, congratulations kung nakuha mo yung 96 as your final answer. Whether ginamit mo yung long method, yung talagang ginagawa, tinuturo sa atin, or ginamit mo ito tapos nakuha mo yung 96, congratulations pa din. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you've learned something today, and I want to see you in our next video. Bye-bye! Let's discuss about inverse variation naman. Thank you so much for watching, guys. I hope you've enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to click subscribe and i-click mo rin ang notification bell para nga updated ka sa videos natin na mga susunod pa. And don't forget also to share this to your friends and to the parents that you know na kailangan nila ng lesson na ito para maituro sa kanilang mga anak. And don't ever forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.